Naranasan mo na ba yung kailangan mong hanapin yung tax returns ng business mo, pero hindi mo alam kung saan nakalagay? Nasa email ba? Nasa Messenger? Google Drive? Nakasave ba sa laptop mo? O baka naman nasa laptop ng dati mong bookkeeper o nasa laptop ng dati mong accountant. Mas mahirap kapag kailangan mo yung document, hindi mo alam kung saan ka magtatanong. Hindi mo rin alam kung saan mo hahanapin. O baka naman ilang taon ka nang nagbabayad sa bookkeeper mo pero hindi ka pa rin niya nabibigyan ng complete copy ng mga filed tax returns with proof of payments. Ang delikado niyan pag nakareceive ka ng LOA or notice from the BIR at sinasabing hindi ka nakapag-file ng tax return. Kahit ang totoo, may bookkeeper kang binabayaran para mag-file ng tax return mo. Ayan mismo yung gusto namin i-solve. Introducing the Upturn Tax Record Portal na kung saan isa siyang platform na centralized, organized, and accessible na kung saan pwede nating i-view yung mga tax records natin, business documents, at iba pang compliance-related na information. Puntahan natin yung portal. Itong tax record portal ng Upturn Business Solution, ginawa to para yung tax compliance natin is mas organized, transparent, saka mas accessible para sa mga clients. So, instead na nakakalat ng records mo sa email, Messenger, Google Drive, at iba't ibang folders, ilalagay natin yung mga important tax records and business records sa isang centralized portal. So, ito pwede natin i-access anytime, anywhere, as long as meron tayong internet connection. Pwede mo rin itong buksan gamit yung computer, laptop, tablet, or kahit cellphone. So, lahat ng client, magkakaroon sila ng sarili nilang account and access. So, ibig sabihin, makikita mo lang yung records mo at information na related sa sarili mong business. So, ngayon, i-walk through na kayo sa major features ng tax record portal. Una, makikita natin itong dashboard. Una, explain ko itong important dates. Since marami sa atin ang nakakalimot sa important compliance dates, hindi naman necessarily na hindi lang natin gusto mag-comply, pero kasi busy na tayo mag-manage sa day-to-day operations ng business natin. So, kailangan meron to para nang sa ganun ma-remind tayo sa mga important compliance dates. Like for example, need natin mag-renew ng business permit, sa fire safety inspection, DTI registration renewal, site compliance deadlines, sa lease expiration, registration renewals, quarterly local business tax payments, saka yung mga other business-specific compliance dates. So, dahil dito sa portal, yung mga important dates na yan, naka-record and na-monitor sa iisang place lang. So, ito, makakatulong to para ma-anticipate natin yung compliance requirements instead na mag-react lang tayo kapag malapit na yung deadline or kaya pag lumipas na yung deadline, doon lang natin na-realize na hindi tayo nakapag-renew. So, ang goal nito is mabigyan tayo ng better visibility para sa mga important dates na nakaka-affect sa business natin. Next, dito sa consultation hours, nakikita din dito yung consultation hours na included sa engagement natin. Bakit to importante? Dahil lahat ng accounting engagements na merong same scope, yung ibang clients meron limited number of consultation hours, while yung iba meron separate arrangement for advisory services. So, through this section, both the clients sa kayong accounting team mamamonitor yung consultation hours na nagamit na and yung mga remaining available hours pa. So, dito, nag-create ng transparency and makakatulong para ma-avoid natin yung mga misunderstandings regarding sa kung ano man yung included sa engagement. Next, dito naman sa billing section, dito natin makikita yung outstanding invoices natin, payment history, and invoice copy. So, dito naman, one common concern
ng mga business owners is hindi nakaka-receive ng resibo sa mga binabayad nila sa bookkeeper nila. So, gamit itong tax record portal na to, makikita natin kung meron ba tayong outstanding billing, kung magkano yung amount niya, and yung billing period, and yung payment history din, and then yung mga iba pang corresponding service invoice kung available man. Once the payment has been received at recorded, yung payment mag-a-appear siya sa payment history together ng corresponding service invoice kung meron na. So, dito, mabibigyan ng client and yung accounting team ng mas malinaw na record ng billing and payment transactions. Hindi mo na kailangan maghanap sa old emails and chat messages para lang i-confirm kung nasan ba yung particular billing na to, nabayaran na ba to, and nasan ba yung invoice ng payment ko na to. So, dito makikita natin siya. Next naman, dito sa section ng pending documents and reminders, diba yung tax compliance is shared responsibility between you, the client, and sa aming accounting team. So, para yung accountant is ma-prepare yung mga accurate tax return or financial report, so dapat po is nagsasubmit tayo ng complete and timely records. So, through portal, si accountant pwede mag-iwan ng notes. And dito yun mag-a-appear. Such as, hindi pa nabibigay yung sales invoice for the month of July. Or yung SSS, PhilHealth, and pag-ibig remittances documents, wala pang copy si accountant. Kay client naman, nakikita niya ito through this dashboard. So, importante itong section na to kasi para hindi tayo ma-delay sa submission of documents. Para hindi ma-delay yung preparation ng tax returns, reports, and yung iba pang compliance requirements. And next, instead na malalaman mo lamang yung issue kapag may BIR audit or notice na, mas maganda na aware ka na agad sa possible risk. So, yung goal namin, hindi lang mag-file ng tax returns niyo po. Ang goal namin is matulungan kayong maintindihan yung tax and compliance position ng business natin. Next, dito naman sa recently added documents, dito, nakikita natin immediately agad yung mga latest files na na-upload sa account natin. Like, for example, yung file na tax return, yung mga corresponding working papers. Dito matutulungan po tayo na ma-identify po natin agad kung ano ba yung nakumpleto na namin sa end namin. Or ano na po yung nadagdag namin dito without opening multiple folders. So, dito makikita natin agad. Next naman, kung makikita nyo po dito, meron tayong contact feature po dito. Depende po kung ano yung account access natin. Yung portal, makakapag-allow din po para makapag-communicate tayo sa accountant na naka-assign po sa business natin. So, dito matutulungan tayo na kapag may questions tayo sa naka-handle po sa ating accountant, instead na hindi mo alam kung saan ba sila kakausapin, kung hindi mo alam kung saan ba makikita kung sino yung assigned accountant natin or kung sino ba yung responsible na team sa business natin. So, dito po, may message natin. Okay. And then next, sa profile na section, dito naman sa profile section, dito naman nakalagay lahat ng important information regarding sa business natin and also yung engagement po natin. So, dito may kita natin yung registered business name. Ayan, registered name, organization type, trade name, tax identification number, and there are branch details. There are tax compliance. Dito naman kung may corporate officers information. Nandyan na po lahat ng mga important details regarding your business. So, ang objective po natin dito is makapag-create ng complete and organized profile ni client. Si client din, pag may need siya na details regarding sa registration ng business niya, hindi niya na kailangan maghanap kung saan-saan.
Dito din sa profile na section, makikita natin yung mga permanent business files natin. Like for example, itong certificate of registration natin sa BIR. Ano pa? Itong authority to print, nandito na rin. Saka itong BIR Form 1905. So, once provided nyo na po sa amin yung mga permanent files na ito, kami na pong bahala mag-upload sa portal. Tapos kayo po as a client, pag kailangan in the future yung mga files na to, i-download na lang po natin kasi alam natin kung saan na tayo pupunta para hanapin yung mga files. Usually po, nagagamit to pag may mga application ng loan sa bank, mga accreditations, and other applications na nilang details ng business po natin. And dito naman sa access and credentials, dito makikita natin yung mga credentials natin like for example sa BIR Orus, EFPS, EBIR Forms, EFS, IFA Systems, local government portals, and yung iba pang business-related na platforms. Next, dito naman sa scope of engagement, dito na-explain yung mga services na included sa engagement nyo sa aming tier. For example, yung engagement ba may cover ng tax compliance and bookkeeping, kung tax compliance lang ba or bookkeeping lang ba, dito natin siya makikita sa section na to. And also, ni-note din namin sa portal paano yung collaborations between our firm and kayong clients, ano yung mga kailangan i-submit ni client and kailan dapat i-submit and etc. Dito makakatulong to sa client and sa amin din para mas maintindihan yung respective responsibilities natin and ma-prevent din natin yung misunderstandings regarding sa particular service na included or excluded sa engagement natin. Dito naman sa professional fees, dito naman nakikita kung magkano yung professional fee for the engagement with our firm. So, dito ma-promote yung transparency regarding sa kung magkano ba yung monthly professional fee or annual fee man, kung ano yung engagement na covered, yung billing frequency, ano pa yung additional services, yung mga reimbursable expenses, and other applicable na charges. Dito naman sa tax records na section, ito na yung pinaka-important feature ng platform na to. Kasi dito, makikita na natin yung mga filed na tax returns and yung iba pang supporting records. Dito na yan naka-organize lahat. So, instead na nakakalat sa iba't ibang folders, yung documents, maaari nating i-organize according to tax type. BIR form. Anong BIR form ba? Income tax return ba? ITR or percentage tax? Pag pinindot natin to, anong filing period ba? Pang-annual ba? Pang-quarterly? Then pag kinlik natin, kung anong taxable year. For example, pinindot natin itong year 2025. Annually. Dito, makikita natin yung BIR form na na-file or yung tax return na na-file. So, in this way, mas madali na lang sa atin malocate or ma-retrieve yung tax records natin. Diba, hindi ka na mangangaba kung saan mo hanapin, kung sa Messenger, sa G Drive, or kung saan-saan dahil naka-organize na siya dito lahat. Dito, nakita na rin yung record details kung ano bang category, subcategory, kung anong taon, kung ano bang period, or kung ano, and kung anong BIR form. Dahil aminin natin kapag usual Google Drive or local folder lang yung gamit natin, habang tumatagal, nagiging magulo rin talaga yung files. May mga file na biglang nawawala, nadadoble, napupunta sa maling folder, o iba-iba yung pangalan, kaya hindi mo na rin alam kung alin yung final version. Minsan, nakasave pa yung importanteng documents na nasa dating accountant, nasa dating staff. Kaya kapag umalis na sila, hindi mo na rin alam kung paano ma-access yung files.
Okay lang sana kung hindi urgent, pero paano kung bigla kang makatanggap ng notice sa BIR? O kaya mag-a-apply ka ng loan sa bank? O kaya magkaroon ng tax audit? Doon na magsisimula yung panic mo na hahanapin mo nasaan na ba yung tax return? Nasaan ba yung proof of payment? Meron ba tayo doon? May final copy ba tayo? Nasaan yung attachments? Kanino kaya to hihingin? Yan yung problem na gustong isolve ng tax record portal. Dito sa portal, organize na lahat ng files based sa client, tax type, BIR form, taxable year, at yung filing period. Ibig sabihin, hindi na natin kailangan maghalongkat pa sa maraming folders para lang mahanap yung isang document na kailangan natin. Ang goal is simple lang, mabawasan yung risk na mawala, madoble, mamali ng folder, o mahalo yung draft sa iba pang final documents. Para kapag may BIR notice, hindi na tayo mangangapa and may peace of mind na dahil alam na natin kung saan yung files na hinahanap natin, alin yung tamang version, at mabilis na natin makuha yung records na kailangan nating isubmit. To summarize, ano ba yung mga benefits ng Upturn Tax Record Portal? Una, is madali na nating ma-access ng maayos yung records natin. Kaya nating i-access yan kahit saan, kahit kailan, basta may access ka sa account mo. Hindi na natin kailangan maghanap sa maraming emails, chat messages, Google Drive folders, o personal files ng accountant dahil nakaayos na yung records natin based sa tax type, BIR form, year, at filing period. Second, mas clear and transparent yung status ng account mo. Makikita na natin alin na yung na-file, ano pa yung pending, ano pa yung kailangan natin i-submit, kung may upcoming deadlines, billings or payments. Third, mas handang harapin natin yung BIR. Third, mas handa nating harapin yung BIR at may peace of mind na tayo. Dahil centralized at organized na yung mga filed na tax returns, proofs of filings, proofs of payments, permits, yung mga registration documents, mas madali na natin silang mahanap kapag may BIR notice audit or compliance review tayo. Kahit magpalit tayo ng assigned accountant or staff, available pa rin yung records natin. Hindi na nakadepende sa mga personal files ng isang tao. Ang importanteng documents ng business natin. Siyempre, as a business owner, dapat palagi tayong may access sa mga tax and compliance records ng sarili nating business. Hindi na dapat dumating sa point na kailangan mo pang hanapin yung accountant mo para lang hingin yung copy ng tax return na na-file na several months or years ago. Hindi rin dapat nakakalat yung mga important business records sa email, chat, computer, or online platform. Your tax record should be complete, organized, accessible, and properly maintained. That's the purpose of the Upturn Tax Record Portal dahil isa na siyang centralized system na kung saan nandun na lahat ng business details, business documents and records, tax returns, working papers, and yung other proof of filing and proof of payment. Dahil ang goal namin ay makapag-provide sa client ng systematic, transparent, professional accounting and tax compliance experience.